Grabe. Shoutout kayo to Exploy ha. Opa Vlogs. Opa Vlogs. So, puntaan natin yung page niya. Bululi ng balot guys. Ngayon si Bululi nakadami na. Oo, nakadami na. Oh, dami-dami, uy. Dami na, pangalawa pa to. Hinahinaan pa. Pangatlo na to eh. Oh, tagang. Sorry to believe. Grabe. Sarap kasi ng balot guys. Paminsan-minsan ito guys. Tayo namin balot isang buwan ka isa. Grabe oh. Hmm. Sarap ang balo to. Minsan lang kami makatakbo nito. Oh. Minsan lang kami makatakbo ni dito sa ano sa sakutan ni Iplay Palaboy no. Kasi minsan lang kami may pira eh. Kapag nabinta na yung mga bao namin doon at saka yung ano, yung Minsan mga lang nakadalhin siya pa no. minsan yung makabinta ng bao at saka yung mga kalakal at saka yung ano, yung kutrahan ba. Oh, tapos kami dito. Ano ba? Sabi yung banda yung tindahan ni Idol Employ. Pakita mo saan banda. Sa banda. May Palawan, may ITM. Dito lang. Kay Palawan, yan na yan. Ano yan? Dito So, lang. so ito yung ano, pwesto ni Idol Exploy no. May Palawan, Dito tapos sa may banda sa Dito lang yun, sa kabila. may bandang Sa public market. may bandang highway. Kung gusto nyo kumain ng highway, okay. Malapit lang dito sa Oh. may Palawan. Kung gusto nyo kumain ng asin, punta kayo dito. Kung gusto nyo nang maghikop ng suka, punta kayo dito. Balot, mautusan na. Ito guys, numero 16 pa yun. Sarap-sarap. Hindi na ito. Na, ano ba to? 16 na 16. Magkano lahat? Kamu lalakaw, ibili ng ubat. Grabe. Shoutout kayo to Yeah. Exploy ha. Opa Vlogs. Opa Vlogs. So, puntaan natin yung page niya. Diba? Sarap yung balo dito ah. Grabe. Sarap. Ayoko na. Libre yun eh, promoting mo din eh. Libre na i-promote mo.